Si Nieto, ang Executive Vice President po ng National Parents Teachers Association Incorporated. Pabati mo na po natin. Sir Nieto, good morning po. Pagbati po ninyo sa lahat po ng mga taga-subaybay natin. Opo. Lito Sinyeto po, sir. National PT Philippines. Good morning po, sir. Yes po. Sir, tanong lang po natin po dito, ano po ang sa palagay nyo, assessment po ngayon po ng NPTA sa total na pagbubukas po ng mga ilang eskwelahan kasi yung mga iba, A5 pa kasi apektado ng bagat at saka ng nagdaang bagyong Karina. So dito po naman po sa mga nagbukas na po, so far, inyo pong assessment bilang miyembro po ng NPTA, sir? Good. Sir, actually, sir, maliwalas naman yung ating pagbubukas. No hitches, kumbaga, na nangyari. Opo. Very smooth naman po ang pag-open ng ating klase sa mga nag-open na mga eskwelahan. But still, kakunti lang naman ng yung mga hindi nagbukas kasi affected po sila ng itong nakarang Karina. But kakunti po, actually, yung mga hindi nagbukas po. Apo. So, Lito, sa inyo pong pakipag-usap sa mga ilan din po mga kasamaan po ninyo sa MPTA, ano po ba yung, dyan Pangasinan, Sir Lito, ano po ba yung medyo mga reklamo po ng mga magulang sa pagbubukas po ng klase po ngayon, yung mga na-encounter, kung hindi man po reklamo, problema po na na-encounter po sa pagbubukas po ng mga klase po ng mga ibang eskwelahan? So far naman po, wala naman na tayo na narinig na mga reklamo because although meron tayong bagyo na Karina, but still, yung Brigada Eskwela na 1 week, which is very helpful po yon. Maganda po yon sa pagbubukas ng klase kasi nilinisan lahat ng school premises, classrooms, nilinisan po whatever it is, mga pintura sa loob, ganun po, mga disc, chinek po kung okay po, kung mayroon bang dapat askasuhin doon sa mga chairs po nila. Lahat po yun na nangyari. And then, doon sa Karina po naman, halimbawa, may nagbagsakan na puno, mga sanga, arami sanga queue, pero still, up to Sunday po, yung iba na principal, mga teachers, manira, nandun po sila sa kanilang mga schools para ayusin po yon. At may mga iba nag-chichenso doon sa mga kwan. So nakita po natin na talaga namang pinag-prepare na maigi po itong ating pasukan. Opo. Yes po. So dito sa mga parents po at saka mga guro, kaguruan po natin na pag-uusapan po yung pong ito pong no collection policy na mga ilang pong ano po natin po napag-usapan po ba ito na mayroon pong mga paalala po patungkol po dito? Ano ba yung mga dapat bayaran at hindi bayaran? Sir Lito, sa inyo pong pakipag-usap. Actually, sir, mga talagang mga nakaumang na mga bayarin sa ating mga contribution, but still, hindi po pwede within itong buwan na to. Usually yan, mga after 2 months, on the 3rd month, pwede na po mag-collect. Kasi pasukan, bawal po yan. Ngayon, mga anti-TV, athletic, mga contribution, Boy Scout, Girl Scout, yun po talaga ang mga may required na klase. Required. Required na po yun. Pero yung mga PT contributions, usually it is 50 pesos 1 year po yon or 5 pesos mas. Ganun po. Yung mga iba po na schools, halimbawa sa high school, meron sila mga publications, dyan ka lang siya, Hot Tribune, so tawag naman. 50 pesos a year, man. But still, yung kwan po yun, mga school organizations na bayarin, kailangan po, usually kinukolekta ng PTA, through PTA po yon. Pero sa akin, nung ako yung naging officer ng PTA, dinidiscourage ko po yun na dinadaan sa PTA. Kasi kukolekta ng PTA, and then ang PTA kukunin ng teachers in charge. So, yun po yun. Actually, mayroon pong directives, memorandum doon ng DepEd na halimbawa yung mga school organizations na collection from the PTA, there must be a resolution from the organization itself. So may resolution to withdraw the collections from the PTA, and then after that, mayroong liquidation na dapat gawin ang eskwelahan
to liquidate the amount whatever Correct. na nakolekta ng PTA. Yun po yon. So, kailangan mga OR, ganun po, dapat magkaroon. So, doon po nagkakatalo yung ating PTA at saka teacher in charge of that organization. Kasi gusto nila withdrawin, pero may mga PTA officers, president, na matigas sila na Ayaw you nila. have to comply with the memorandum ng PTA, ng DepEd in order to withdraw or collect the collected Fees. contributions. Ganun po. Ganun po yan. With regards naman sa ating PTA, it must be coursed through a General Assembly. Kailangan po magkaroon ng General Assembly to discuss all that para po malaman ng ating mga PTA officers na sang-ayon yung mga magulang doon sa 50 pesos contribution. Correct. Ganun po yan. Opo. Although meron dyan General Assembly na nangyari to approve such 50 pesos contribution, but still, it must be voluntary in nature. Huwag pirsahin. Opo. Maski meron yan, voluntary pa rin because of the no collection policy. Opo. Ganun po yun, sir. Opo. Okay. Ganun po. So anyway sir, dito po sa ano po nito, talagang maganda ito, at least nagpapaalalahanan po ang bawat isa, and may nakabantay po na talagang to ensure na hindi po manineglect itong parte po na ito na usapin po, particularly kapag ang pampublikong paaralan lang pinag-uusapan natin, yung mga magulang kasi tsaka mga ano dyan, problema, may kwarta. Natalatan sir. Medyo amputang. Medyo ano yan. Actually, sige sir. Actually, sir Juan, usually ang nangyayari sa aming school, mag-end na po mag-end na yung ating school year bago sila mangolekta. Kaya sabi ko, kasi actually doon nakakatalo rin sa Boy Scout and Girl Scout. Opo. Kasi maski end of the school year na nangongolekta sila, pinagbabawalan ko na mangolekta sila. Yun ang bilin ko sa MAPI teacher kasi siyang in charge. Opo. Kasi ang pagsasubmit ng names ng mga Boy Scout and Girl Scout, I think hanggang September to November ata. Yun ang plan. After that, kasi tapos na yung mga programa ng mga natin, mga sports na festivities. Yun ang kanpo. So, usually yan, by November, dapat na-remit na. Kasi dapat, halimbawa, nag-remit sila ngayon, yung teacher in charge of that Boy Scout and Girl Scout, after a few weeks or 1 week or 2, nandyan na yung ID. ID ng corresponding student. Kailangan po, kaya sinasabi ko, yung school dito sa At may resibo, sir. At may resibo. Wala yung resibo, sir. Usually, may isang resibo na lahat na sa school. Oo, lahat na. But usually, yung mga ibang schools, elementary, voluntary lang ang kinukuha nilang Boy Scout and Girl Scout. Kailangan voluntary. Wag ilahat yung kasi may school dito, nilalahat nila. May percent may required kwanto. Required kwanta. Ang sumpal namin dapat requirements na mag-remix nila, mangukulik na nila. So, sabi ko doon sa mga teacher noon, wag na kayong mangolekta ng kalahatan. Ang malabaso, voluntaryo. Yon. Yan mambayar. Or may parents sa parents gabay or may estudyante gabay ito, papayaran Pero if ayaw niya, huwag pilitin. Okay. Klaro kasi yun. nangyari na yan. Opo. Kaya, kung minsan, nung nakaraan, sinukayang ko linggayin, may, nung narimit, may school, duway taong laman na, aga maririmit. So, opo. So, ang nangyari, sabi ko sa principal, kukunin ng PTA, hindi pwedeng i-release ng PTA yung such contribution kasi hindi sila nag-remit. Hindi sila nag-remit. Dapat handled by the PTA. Ngayon, ang nangyari, yun ang mga masalimuot na bagay na in between the schools and in the schools and the PTA. Okay. Kasi dapat ganon. And then, mag-end ng school year, dapat at the most, wag na
pwede, siguro voluntary na rin patapos Voluntary na na. rin eh. Oo, correct, correct. Oo, hindi Walang mo na pilitan. pwedeng pilitin ng magulang kasi hindi pwede rin i-hold ng teacher ang kanyang card of not paying such contribution. Ayun, malinaw Pwede, 'yon. bawal yon. Mhm. Kaya karamihan na po, i-release na yung card maski hindi pa nakabayad Kumakayan. ang Okay. ating and then pagdating naman ng end of the school year, ang nasa DepEd Order number 12 series of 2012, ang kwandon po sa nakalagay na um, ang term ng PTA officers must be at the end of the school year. At halimbawa, nung nakaraan ni March 31, ang Mm. end of classes, dapat end of 31, end of term ng mga PTA officers nationwide. Mhm. Yun po ang nakalagay sa DepEd Order. In such, yung pera na hawak ng ating mga PTA, ito turn over yon sa principal for safekeeping. Ayun. Okay, so malinaw 'yan. Safekeeping. Hindi pwedeng galawin din ng principal, bawal yon. Magmula tanggapin niya hanggang mayroong election ng bagong PTA officers. Mhm. Hawakan niya yon. Okay. In such pera Saka na, i-turn kasi over. opo, Mhm. kailangan yon ang PTA na mag-ano kanilang term, mga PTA officers, kailangan gawa rin sila ng statement of financial report, collections less disbursement, whatever it is, and then yung net or cash on hand, Mhm. kailangan po i-prepare ng treasurer, ang auditor ng PTA and noted by the president. In such state report, is ibibigay kay principal para meron siyang Mhm. basihan kung magkano yung amount na kanyang tatanggapin. So, iyon din, maybe after 3 weeks kasi pwede nang after 3 weeks of opening of classes, pwede na po magpatawag ang principal, PTA in charge, teacher in charge of the PTA ng election. Okay. And Sige kung po. magkaroon na po ng ating bagong set of officers, si principal, ito turn over na ngayon sa new set of officers yung pera. Okay. Dapat hindi po nagalaw yun. Yes, sir. Hindi niya pwedeng galawin ng principal. So anyway, sir, ito po yung buong mekanismo po na dapat pong mapaalala po dito po sa ating pong mga association with the Teachers and Parents Association po sa iba't ibang eskwelahan na masunod po, Opo, po talaga. Okay. So anyway, Opo, tsaka, kailangan po sir, every disbursements, every paglabas, documented. Panikuha na kwarta, dapat wala corresponding board resolution na Ayun, PTA. wala yung resolution. Dapat may board resolution on how to spend that withdrawal or magkano yung lalabas sa pera, may nakalagay po doon. Kung ano po yon, especially the project na gagawin ng incumbent PTA officers, kan po. Pero kung minsan doon po nagkakatalo kasi mag-implement na sila ng kanilang mga projects because of the collection ng bandang last month na ng school year, kung minsan yung mga PTA officers ayaw i-turn over. Because yung project daw nila, umpisan pa lang ng bakasyon. Pero bawal po yun. Okay. Bawal po yun. So, Ang PTA officers must be also creative. Kasi maraming PTA officers kasi na naghihintay lang ng collection ng sa PTA collection. Naghihintay kasi ngayon mayroong mga Mr. and Miss na sa school, which is pinayagan ng ating division superintendent. But noon hindi po bawal yun Okay. na magkaroon ng conduct ng mga ang PTA ng mga activities or fundraising with regards to Mr. and Miss ng school. Pero itong taon na to pinayagan po ng ating division superintendent na pagkaroon po yon. Yes po. So yun, dapat yun. Magkaroon din ng financial report. Opo, medyo mahaba po itong ano po natin po na magiging pwedeng discussion po dito, pero anyway, we have a limited na oras po. We will be scheduling another Zoom siguro po sir sa ibang araw po. Baka next week pwede pa po kayo ulit na pwede namin makausap. Okay lang po ba, sir? Yes, sir. Okay lang po. Sir, anyway po, sir. Sir, ang inyo pong mensahe na lang po, panghuli, sa ating pong mga magulang at mga teachers po natin, and even to our students na nakikinig at nanonood po ngayon. Kasi ngayon, sir, unang-una po, ang ating school year ngayon is 163 days lang. Dati 180 po yan. So, nawalan po tayo ng 17 days. So, yung aking mga interview doon sa ating national television, ang suggestion ko po, magkaroon ng Saturday class.
During the time of BP Sara, ang kanyang memorandum is pag-aralan if the 17 days working, 17 days na nawala nating calendar days sa schooling, ngayon ang gusto niya pag-aralan ng distance learning, kumbaga modular system. But sabi ko nga, pagtyaga na lang sa face-to-face kasi iba po yan. So sana po, I don't know if pag-aralan din ng ating bagong kalihim ng edukasyon, si dating Senator Angara, yun po yun. Sa ating mga magulang naman, we have to embrace naman whatever na mangyari ngayong school year kasi po pinaiksi. Kailang ginabol na kasi yung June na mag-umpisa ang klase. Kaya shorten yung ating school year ngayon. Now, kakapasok lang ng mga bata, hindi natin alam if the school will impose uniform or not. Basta or yung mga dati na gano'n, pagtyagan po natin. And then, sana po kung mayroong mga PTA meetings, umatin po tayo para alam po natin kung anong nangyayari sa ating PTA. Kasi mas karamihan po, karaklan, yung mareklamo, arami agay maten o General Assembly. May question da kasi agay maten, mamaya sila pang mangunguna na bag-intriga sa PTA officers. Kawawa naman po. Although, may mga PTA officers naman that they're talaga naman na pinagdigan kanilang mga tungkulin, duties and responsibilities. But may mga PTA din na officers na nandyan pag-election, pag after election wala na, makikita mo ulit next school year ng election ulit. So, sa mga magulang naman, pagtyagan natin just in case, meron tayong mga special class. Kasi sa private, sir, meron yung karakarang bagyo, ito lang kakapasok lang kasi nawalan mga private. Nung nawalan sila ng ilang araw na walang pasok, itong Saturday, nagkakaroon sa special class, Saturday class. Okay, yung sana ano nila, pagbawi. Sa public, pagtsagaan na magkaroon tayo ng Saturday class to cope up with the nawalang araw ng pasukan. So anyway, maraming salamat po Sir Lito Sinieto po, ang Executive Vice President po ng MPTA. Sir, we hope na we can talk to you a longer time next week. Yes, Sir Lito. Anytime po, sir. Sir okay. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Thank you po. Mabuhay po, sir. Thank you. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.